Kumusta? Mga kasinag, isang magandang hapon po. Ngayon pala mga kasinag, kahuhulaw lang ng ulan. Umulan kasi dito mga kasinag kanina. Habang umuulan, napatulog ako. Ayan, halos kagigising ko rin lang. Ngayon, andito si Bagwis. Umuwi siya. Dalawang araw na siya mga kasinag. Padalawang araw sana siya ngayon mga kasinag na hindi umuwi. Kaso umuwi siya. Kaya ngayon, pakainin natin siya. Ito yung alaga natin daga, ayan. Kung maririnig nyo mga kasinag, andyan na siya, sigang huni. Nag-iingay na, gutom na yan. Bagwis! Bagwis! Ayan na mga kasinag, ayan na. Diyan na. Bagwis! Napausap pati ako. Bagwis! Ayan siyasalpo ka ng ibon ng pagatpat. Ayan na. Ayan na ayan na. Hello! Kumusta? Alayas ka kasi ng layas. Ito, may pagkain na halika dito. Opo. Naayos ka kasi ng layas Yan Ito, halika na. Halika na, baba na dyan. Opo. Ito, pagkain Ito. Baba na dyan. Sige na. Pitoy. Chuy. Pitoy. Chuy. Pitay, saan ka na pupunta? Ay, halika dito, Pitay. Wala mga kasinag, hindi ako nintindi nung alaga natin si Pitoy. Bagwis, baba na. Bagwis! Bagwis! Kahapon inaantay kita hanggang kaninang umaga. Buti lang umuwi ka ngayon. Opo. Ay, naghihi pa. Naghihi ang daga. Halika na. Hali. Opo. Alam kong gutom ka na. Pakakain mo, lumayas ka na ulit. Bahala ka na kung saan mo gusto ulit pumunta. Pakakain mo, basta kumain ka muna. Halika na. Opo. Sige na. Ayun mga kasinag, antayin natin na buwaba dyan si Bagwis. Mainit kasi sa pwesto na yun. Ang bigat kasi niya lamisan na yan. Hindi ko mabubuhat yan. Wala akong katulong. Sige na, baba na dyan. Opo. Baba na at kumain ka. Ayan. Nahuhulog ka na sa kagagawan mo. Anong ginagawa mo? Nahuhulog ka na sa kagagawan mo. Ga-acrobatic kaya ata. Ay, diyan ko na ilagay mga kasinag. Habang malilom pa, doon ko na sa kanya, ilagay sa katabi niya. Itong daga. Dalhin natin dito. Ito. Apa? Gutom na gutom ka na ba? Ayan Sige. Fight. Sige nga. Layas kasi ng layas. Hindi kayo paparlayas. Opo.
Opo. Kakain ka na ah? Ha? Gutom na? Gutom na ang baby bagwis. Gutom na po iyan. O, sandali lang ha. Sandali lang po. Sandali lang po. Sandali lang. Babalian natin ang paa. Ito. Ito na ang iyong pagkain. Charan! Banat! Opo. Sige lang. Sige lang. Kana na yan. Nakabalag para punta. Ha? Nakabalag para punta? At ngayon ka lang nauwi. Opo. Sige na. Oh, buhay na buhay ang daga na yan. Opo. Ano, napatay mo na? Pag patay na siya, kainin mo na. Ay, hindi, buhay pa. Ang lakas pa nung daga. Oo, makatax pa.
Ano, nalalaban ang daga? Ha? Opo. Opo, sige lang. Nakatago na baga. Huwasa na. Hanapa. Asa na? Asa yung pagkain mo? Wala na. Pinakasan ka na. Pag-aralan mo makuha mo yan. Sumuksok yung daga mga kasinag dyan sa malagunda mo na yan. Sumuksok dyan sa loob. Ngayon panoorin natin kung ano ang gagawin ni Bagwis para makuha niya yan. Yan, sinisilip-silip niya sa loob. Opo. Pag-aralan mo makuha mo yan dyan. Hindi kita tutulungan. Pag-aralan mo mapalabas mo yan dyan. Opo, asa na? Asa na? Asa na? Nakawala. Hanapin mo. Gutom ka pag hindi mo nahuli yan.
Oh, asa na? Nako, nakatakas na yata. Hanapin mo. Paano ka magiging matibay na hunter niyan? Hanapin mo. Hindi ka magiging matibay na hunter niyan pagka ganyan. Opo, natakasan. Takasan na yata tayo. Sige, hanap pa. Opo. Kaya mo yan. Sige lang. Ayan, gagamasin mo na. Opo. Parehas lang yata tayo natakasan. Asa na? Hindi ko na rin nga nakikita. Naku, parehas tayo natakasan. Marunong ka palang manggamas. Sige, gamasan na yan. Malupit pala maggamas ito si Bagus mga kasinag. Sige, hanapin mo kung nasaan na. Opo. Hindi ko na rin pati nakikita kung nasaan na. Naku, natakasan tayo. Opo, asa na? Hindi ko na rin talaga nakita. Ano, nakita mo? Ha?
Naku, masama mga kasinag, nakarating na dun. Parang wala na dito eh. Ano, nakikita mo ba? Ha? Hindi daw, tulungan na nga kita. Opo. Saan na ba yun? Naku, nakawala nga yata talaga mga kasinag. Nakatakas yata talaga yung daga. Opo. Nakawala nga yata talaga. Diyan lang yun. Wala na. Wala, nawala na yung pagkain ni Bagwis. Matay stick. Makuha akong stick mga kasinag at para sigurado. Ano po? Tingnan natin at baka atakihin ako ni Bagwis mga kasinag eh. Kaya ako tayong stick. Hindi ko rin talaga nakikita yung daga. Parang siya tayo natakasan. Opo. Wala na nga oh. Bitawan na pa kaya kanina. Kala ko mahuhuli mo. Hindi ko intindi. Wala na, nakatakas na siguro nga. Saglit lang mga kasinag, hahanapin ko muna. Mga kasinag, andito pala. Ayan pala mga kasinag oh. Ayan oh. Ayan pala no. Hindi pala nakatakas. Ayan oh, namamahinga lang oh. Ayan oh. Ayan si Bagwis. Galit. Ikaw kasi oh. Bagwis. Ito ah. Ito ah. Papalabasin ko ha. Atak. Oh, yan, ayan na. Ayan. Yun. Yan, sige, habol. Okay. Mahina ka pang humanap. Pero ako mga kasinag, nahirapan din maghanap. Kung mapapansin nyo mga kasinag, medyo masyadong malayo eh. Kung mapapansin nyo mga kasinag, medyo malayo. Malayo eh, siguro nga talaga. Kasi baga yun, ayun. Di ba makikita? Ayan si Bagwis. Opo, dito lang ang tatay. Dito lang.
Opo. Ayun na. Patalon-talon lang si Bagus mga kasinag. Tinaman maglipad. Mga kasinag, na-update ko naman kay Bagwis, andun na oh. Hayaan na muna natin siya para makakain kasi mga kasinag, dalawang araw na yan, padalawang araw sana ngayon na hindi umuwi si Bagwis. Kahapong maghapon. Oo, tama mga kasinag, kahapon hindi siya umuwi, tapos ngayon umuwi na siya. Mga kasinag, sa lahat ng ating mga viewers, subscribers, maraming salamat po mga kasinag. Sa walang sawang pagtangkilik nyo ng aming YouTube channel. Mga sinag, hanggang dito lang, bye bye.